I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Good morning mga broises at welcome po muli sa ating panibagong vlog. Ang video po natin ngayon ay susundo kami ng aking mga kapatid na magagaling sa Japan. So yung aking mga sponsor, yan, shout out sa mga sponsor ko dyan. Salamat sa mga tinutulong niyo sa akin. Yan, susundo ko po yung dalawang sponsor ko sa airport terminal 3. Kasama ko po yung aking anak at saka yung aking kuya. Ando sila sa harap. Ito ako sa likod. Ayan. At shout out po sa mga nagko-comment po ng aking mga video. Yan. Maraming salamat po sa mga nanonood at nagko-comment po, nagla-like. Ayan. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, inibita ko po kayo na please subscribe my channel and click the notification bell para po lagi po kayo updated sa mga ina-upload ko pong mga video. Ayun, at tara po kami inyong samahan sa aming pagpunta sa airport sa Terminal 3. Tara. Hindi na naman gumalaw, lumipat kami na linya, hindi na naman gumalaw. Hindi na lilipat na. Pinilsan namin, ayan. Papakita ko sa inyo. Iwan na. Gumalaw na. Ano ba yan? Ayan, magarna oh. Alin? Sa kabila eh. Yan ang sinasabi ko eh. May balat yata ako sa puwet. Oh, gumalaw na gumalaw. Ayan o. Gumalaw na yun sa kabila oh. Oh. Yung kotse na nandito sa tabi namin, nandun na ulit sa harapan. Ano ba yan? Yung kotse na Mirage. Nandito lang yung kulay black. Nandito na lang sa tabi namin ngayon. Nandun na. Magbabayad na. Hey! Dito na tayo. Huwag tayo umalis. Yun, gumalaw din. Kahit bahagya.
Time check 4:08. 4:08 na. Dito pa ako sa Bukawi. Dito kami na traffic sa toll gate. Dito na po kami sa Tasay Skyway 3. Nalampusap po kami doon sa toll gate ng Bukawi. Yan. Dito po meron pong speed limit hanggang 60 lang. 60 kp, ano ba, kpk? Ano? kph? Kilometers. Yun. 60 kph. So, hanggang 60 lang po yung takbo namin. Kung nagpamaneho po eh. Kilometer per hour. 80-90 ang takot sa skyway po sa kabila. Doon yung kabila, yung karoon doon dito, yun ang pwede, kilometer. Wala lang. Subukan natin. 80, 90. Wala namang pulis din. O yung LRT. Nasa na rin na. LRT. Kala ko nga eh. Hindi na ako makakadaan sa skyway. Hindi naman ito eh. Hindi natapos ang pandemic. Nangyari. Pero layo ng ikot dito. Wala na ako sa Tablisa. Parang sa Nandritso doon. Tapos Harbor. Eh, nag-aabon ng oras eh. Pabayaan naman. Dumating na natin load mo? Ha? Dumating na yung load mo? Check mo muna yung load mo.
kakabababa lang po namin ng Skyway. Dito na po kami sa mga airport. Pre, anong airport tong nato? Itong unang... Ha? Yan na yung 3? Ito na pala yung, yung Terminal 3. Diyan kami pupunta. Dito kami. Sakto pala yung pagbaba namin ng Skyway. Terminal 3 na kagad. Medyo karoon ng konti build up kasi matraffic. Napakita ko sa inyo. Mag-U-turn kami. Maghanap kami ng parkingan. At the same time, habang nag-aantay po kami, kakain muna po kami ng mga kasama ko dyan sa kung meron mga Jollibee, Jollibee po kami. Ayun. Tawag naman po sa amin yung mga kapatid ko. Pasok na yung parking? Punta muna kami sa parking lot. So, may na lang po ulit mga bro and sis. Na kami doon. Habang nagantay kami, maghanap ako ng makakain namin. Excited na si Papa Bear. Ayun, nauna pa sa amin, no. Sir. Halika na, katabi tayo. Pwede pumasok, sir? Pero sa loob. Ha? Entrance yung napagtanungan ho namin. Dito kami sa exit pala yung napagtanungan namin eh. Dito kami papasok sa entrance. Ayun. Yan na lang tayo kumain. Sige ka na. Ano yung bag ko, Daddy? Dito. Ang exit there sa Mindan. Kasama namin gutom na gutom. Saan tayo kuya? Dyan tayo. Sige, Jollibee na kami, Jollibee. Nakuha ka ng pwesto natin. Pang-4 na tao. Dito kami ngayon sa Dangwa, dito sa Timadala, dito kami ng Bulaklak. Para doon sa nanay namin, kasi birthday po bukas sa nanay namin, kaya umuwi po yung 2 kapatid ko. Ayan. Bumili kami 4 na bulaklak para po doon sa 4 na puntod. Sa nanay ko, sa chewing ko, 2 chewing ko, tsaka sa mga lolo't lolo ko. Ayun, mga kasama ko. Nandun yung van. Gantay po sila. So gagawin pa lang ho yung bulaklak na in-order namin, 4 na basket. Yung pinagawa namin bulaklak. Mamaya tignan po natin pa paano nila i-assemblein yung bulaklak. Panoorin po natin. Mamaya na lang po. Para medyo umigat siya. Oo. Saan pwedeng umihi? Dito? Dito po, sa kanan. Doon. Ayun. CR. Awa, CR dyan. Yun sa loob, may CR. Ayan tay, ano yan, CR po yan, di siya kwarto.
Boss. Palagay na lang dito para mapicturan. Sa gitna kaya? Gitna natin. Oo. Ang dami na laman din. Ayaw na tumayo. Hindi na tayo. Pero may step lang. Ay! Pupunta sa moon. Yan, yan. Kailan mo na kami sa Chowking. Uy! Alan! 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 Ano ba ba? Halika na! Ikaw ka lang. Yun sakto. Oh, may ito. Copyright. May sounds. Copyright tayo. Si Papa Bear. Ayun, shout out po sa mga kapatid na itong FW sa pananin doon. Ay lagi po kayo mag-iingat. At dito kami po sa mga video. Maraming salamat po sa mga video. Nag-like, nag-share po ng Taba na itong dalawa. Ay, you're vlogging? Ay! Talaga naman. Uy, don't vlog me! Please go subscribe. Di ba sa'yo yan? Kain. Yung si Tommy, right? May like-fan, anak? Oo, yan. Ay, bigay ko na lang. Oh, pwede na take out Bigay dyan. na lang ko kay Kuya. Yung asawa, hindi mo bibili. Kuya, may siopaw siya. Hati na lang sila dito.